Umarangkada na ang mga lokal na kandidato kasabay ng pagsisimula ng local campaign period. Kasabay nito isinusulong ng Environment Department ang Green Campaign Movement. Nakatutok live si Jasmine Gabriel. Jasmine? Alfie, ramdam na ang local campaign period dito nga sa probinsya, lalo pat naglipana na ang mga campaign materials sa iba't ibang dako ng Pangasinan. Pero kasabay nga ng pagsisimula ng local campaign period ay paglulunsad ng DENR ng Green Campaign Movement. Kung ino ito, alamin sa report. Naglipana na ang mga posters at iba pang campaign materials ng mga kandidato. Ngayong nagsimula na ang local campaign period, dismayado ang PENRO-Pangasinan. Dahil maging ang mga punong kahoy sa Dagupan City, tatad na rin ang mga campaign materials. Let's have a green campaign, di ba? A green kind of election na free from destroying our mga trees, ang ating mga kapaligiran. Makikita raw ang karapat dapat na iboto sa simpleng pagkakabit ng campaign materials. Naintindihan namin yung kanilang kalagayan na they have to rush for the campaign and they have to be, kumbaga, magiging very visible yung kanilang mga campaign materials. But siguro wag nilang baliwalain yung ating pagmamahal sa ating environment. Hindi sila magkakabit doon sa mga bawal. Kasi nakakakuan yun eh. Oo. Tinitignan mo parang dumi yun. Patuloy naman ang paalala ng COMELEC sa mga kandidato at kanilang taga-suporta na sumunod sa common posters area. Sira nga yung mga puno natin, mapahit pa yung itsura ng kapaligiran, at saka bawal na magdikit sa mga puno eh. Meron naman tayong mga designated na common poster areas na pwede silang magdikit at saka sa mga private properties. Alfie, paulit-ulit na panawagan ng COMELEC na maaari lamang magdikit ng campaign material sa mga kandidato para sa election 2016 doon sa tinatawag natin na common poster areas, kabilang dyan ang plaza, palengke at maging yung barangay centers. Kung ating matatandaan sa mga nakalipas na mga araw at mga linggo, itong stretch na ito na ating kinaroroonan, talaga naglipa na yung mga campaign materials ng mga national candidates. Pero dahil nga sinagawang pagbaklas ng PNP, ganun din ng COMELEC ay natanggal na yung mga campaign materials sa mga punong kahoy, ganun din sa mga poste. At ayon nga sa COMELEC, since nagsimula na ang local campaign period, asahan na rin daw ang mga serye na kanilang isasagawang pagbabaklas ng mga campaign materials ng mga local candidates, partikular sa mga punong kahoy, ganun din sa mga poste. Alfie? Alright, maraming salamat, Jasmine Gabriel.